Hello mga bay, maayong gabi diri sa Pilipinas. Alas 7:20 ang takna sa kagabion diri sa Pilipinas. Kumusta mong tanan? Okay. Mag-explain lang ko mga bay kay daghan kayong negative comments na di ay no sa sa akong YouTube channel og wala jud ko kabalo nga giprito na day ko. Kung wala nag-chat sa ako si Admin Charlie, wala ko kabalo nga inyuhan day kong giprito. Daghan kay nang utana ngano nga naapa ko sa Manila hangtod karon. So time sa ako sa aning i-plaster ha. Sige. Okay, alright. Time sa mga bay. Kuman ako giandam-daan. Hindi kailangan alisin yung ano diya. Kumusta mong tanan? Salamat kay sa inyong mga comments. Nakamata ko og kalit. Yes. Okay, wait ha. I-plaster sa nato ni. Ato ang tripod. Kabalo ko daghan na kay nang utana. Kung nganong napa ko sa Manila hangtod karon. Okay, this is it. Ganito kasi mga bay. Bago po ako kumuha ng ticket, pauwi sa amin, sa probinsya, saan bang mas maliwanag? Ayan. Bago po kasi ako kumuha ng ticket, pauwi sa amin, tinanong ko muna yung mga teachers ng anak ko, kung meron pa ba silang pasok ng ganitong petsa. Kasi, talagang gustong-gusto ko na silang makita. At alam nyo yon. Alam ko rin yun. Hindi ko naman sila pinabayaan. Araw-araw po akong tumatawag sa kanila. Tapos, ang dami kasing negative comments. Hindi ko alam. Kung hindi na nag-chat sa akin si Admin Charlie na basahin ko. Kasi sobrang dami ko pong lakad. So ngayon, chinat ko yung mga teachers ng mga anak ko. Kung may pasok ba ngayon or may pasok ba nung time na darating ako. Ang sabi ng mga teachers, exam nila. So, wala pong chance na makapunta sila dito sa Manila. Gusto ko sana na papuntahin sila dito at sila talaga yung sasalubong sa akin. Yun talaga ang gusto ko. Kasama yung tiyahin ko, itong bahay na to. Nagpaampun lang ako sa kanila. At sobrang nagpapasalamat ako. Kahit sino po, talagang gustong makita yung mga anak. Hindi ko naman sila pinabayaan. Araw-araw ko doon tumatawag. At syempre, chine-check ko rin kung may magpagkain pa ba sila. At yun nga, sobrang dami ng comments. Bakit hanggang ngayon, Diyos ko, Pilipinas na talagang ingay ng mga motor dahil nami sa Daplins, Pasada, Mumbalay. So, dara akong tiyahin, wala sila yung anak, ako ra ilang anak dire. Daghan ikaw giasikaso nga mga papeles, kay basin, baka sakaling hindi mag-click yung aking gagawing negosyo. Ingay mga bayan, mga sasakyan. Kaya, naka-ready na po yung aking mga papers. Kailan ko pong lakarin lahat dito. Mga SS ko, hindi po ganun kadali. SSS ko, yung PhilHealth ko. Tapos, pupunta pa ako ng OWA kasi ang sinabi po noon, bago tayo umalis, meron po sinabi ang OWA, kapag gusto mo nang mag-for good, meron po tayo makukuha. Yun po ang asikasuhin ko bukas. Bago ako makipagkita sa mga followers ko, sinabay ko na at pupunta na rin ako sa Baywalk, sa Manila Bay, para makita nyo rin lahat ang itsura ng Manila Bay. Isa lang diya, tama na yung isa doon. Nagliparan. Okay, dito tayo. Upo ako. Wala na bang mataas pa dito? So, ayun mga bay. Yun nga, kaya hindi pa ako nakauwi. Kasi yung schedule na nakuha ko na schedule pa uwi ng probinsya, 26 pa talaga kasi wala pong available dahil matagal na pong nagpapabook yung mga gustong umuwi ng March. At yun lang po ang available nung time na nagpabook ako. Kasi araw-araw yan may schedule pag nagpabook ka. Tapos nung nagpabook ako, talagang March 26 lang ang available. At tamang-tama po kasi April 4 ang graduation at maka-attend pa yung dalawang tiyahin ko. Meron din pala. Maka-attend pa yung dalawang tiyahin ko sa graduation. At gusto kong malaman nyo
na kinuha nila akong guest speaker sa graduation. Hindi ko pa sinabi sa inyong lahat, hindi ko pa pinost kasi kahit ako na surprise ako na kinuha nila ako bilang isang guest speaker kahit wala akong natapos, pero proud lang sila na naging inspirasyon ako ng buong mundo. Kaya pinapasalamat po sa inyong lahat yon. At kung mababasa nyo po yung mga comment na nakisalamuha ako na sa mga kamag-anak ko sa kabila kahapon, yun lang po talaga yung time na maiibigay ko sa kanila kasi marami po akong lapkad nitong mga araw na ito. Wala pa akong pahinga mula nung dumating ako kasi nung unang araw ko dito, nung dumating ako ng 13, kinabukasan may lakad agad ako. Inaasikaso namin kaagad yung yung SSS ko, yung PhilHealth ko, hindi pa tapos. So, tatapusin ko pa yon sa Martes o kaya sa Miyerkules. Tapos, marami pa akong lalakarin ng mga papers, mga bay. Grabe kayo. Na-shock naman ako sa mga pambabas nyo na-disappoint kayo kasi bakit nandito pa ako. O, hindi pa ako nakauwi. Yung mga sinasabi nyo, bakit inuna ko pa yung mga kamag-anak ko dito kaysa sa mga anak ko. Para sa akin, hindi madali. Hindi madali. Alam nga naman na uuwi na ako, maglakad ako na yung schedule ng flight ko is 26 pa. O, diba? Yun lang ang available nung time na nagpabook ako. Nagpabook kasi ako 5 months ago. Nagpabook na ako. Tapos, tinanong ko yung mga teachers kung may pasok pa sila. Kasi gusto ko talaga na makita ng mga anak ko. At hindi ko sila pinababayaan. Huwag kayong mag-alala. Araw-araw ako tumatawag doon. Umaga, tanghali, gabi. Chine-check ko sila palagi. At pinapaintindi ko sa kanila kung bakit hindi pa ako nakauwi. At sa awa ng Diyos, naintindihan naman ako ng mga anak ko. Okay? So kayo, sana maintindihan nyo rin ako. Marami kasing dahilan kung bakit na nangyayari ito. Hindi nyo alam, kaya ito mag-explain ako. Yun lang po talaga yung available na date ng online ticketing business. Ganun ba yun? O, nung mga time na yun na nagpabook ako, yun lang talaga ang available. Ang nangyari kasi usapan namin ni Ate Ruchi, dapat uuwi kami ng mga 20 para sandali lang kami dito. Kaso yung mga amo namin nagkamali sila ng pagkuha ng ticket, ginawa nilang mas maaga. Siguro nabingi. So wala na kaming magawa kasi nung sinabi ko na bakit ang aga. Nung sinabi ko yon, sabi ng mga amo ko kung uulitin daw nila yung date para daw kumuha na sila ng bagong ticket. Ganun na daw kamahal. Kaya sabi ko, sige, mabuti na rin para maasikaso ko na rin yung mga papers ko dito sa Manila. Kasi madali dito mag-asikaso ng mga papers. Kaysa, pag nasa probinsya na ako, ang layo ng biyahe kasi sa dulo pa kami ng mundo. Bukid na sa amin mga bay. So, abangan nyo lang yung pagkikita namin ng mga anak ko. Araw-araw ko sila ipapakilala sa inyo. Araw-araw ako mag-update ng aming mga buhay doon. Pero mahina kasi ang signal kaya hindi ako makapost kaagad. Dito sa tiyahin ko, nagpapasalamat ako kasi meron silang wifi. Kaya nakapag-post ako pero talagang mahina. O, siniraan ko pa, 'di ba? Nakiki-wifi na nga ako, siniraan ko pa. Pisti ya. Okay. Dayon, maulag dito nga na-shock na lang ko sa mga comment mga bay. O bahala na si admin ani mag-post dito sa YouTube kay tuwa sa YouTube ang ako ang mga bashers na na-disappoint yun kay sila. O pasayloa jud ko ninyo nga na-disappoint mo kay pamilya ninyo mas importante sa ako mga kamag-anak. No. Dili na tinuod, wala mo kabaloon sa mga effort nga akong gihimo para ma-feel lang nako, ma-feel lang sa akong mga anak nga sila ang number 1 diri sa akong kasing-kasing. Okay? O karon, isa na ni. Hi bye, Moret, Palomar. O gansa man ni, nakahilak bitaw ko gamay, gamay lang sa mga comment. O morning nga nag-explain ko og hinaot nga makasabot mo
sa akong sitwasyon. Dili biya sayon. Jud, naningkamot jud ko nga matupad na ko tanan akong gipangako sa inyo, labi na sa mga followers nako. Sa akong mga anak ay mo kabalaga. Kay wala ko nagkulang nila, as in wala ko nagkulang nila. And unsa ni? Basta daghan ba kong giasikaso diri kay mas dali man gud mag-asikaso diri kaysa naa pa bitaw sa probinsya. Wala jud mo kabalo unsay among sitwasyon dito sa probinsya, makabalo ra mo. Pretty jud na mong kuana uyamuta. I mean, layo kay mi sa kuan, layo kaayo mi sa syudad, layo kay mi sa henerasyon, tuagi mi sa bukid. So, layo kay dito mag-asikaso og mga papilis. Pila pa ka motor, bus, jeep imong sakyan, aya ka makaabot. Nya inigabot dito, perting daghanag pila mga bay. Maayo diri kay okay ra kayo makabiyahe-biyahe, samtang naa pa tay makuot. Kay nagabot sa kuan sa probinsya, wa na tay makuot, di na ta makasikaso tong mga papel. Kay umag kinaunsa, unsay mahitabo kung gusto na pud mo abroad. Nana naka-ready na ang mga papel. Okay, salamat kayo kung nakasabot mo sa akong admin Charlie Allen. Ako nga number 1 nga admin, naginusara lagi na siya. Kung sinaligan sa tanan. Salamat kayo sa pag-inform sa ako abay. Hinaot nga nakasabot mo. O hinaot nga napasabot mo sa Tagalog please. Okay, nakatagalog. Tagalog kanina tapos biglang nagbisaya. Mao lagi kay na Tagalog naman to nako. So Bisayaw na sad nako para kuan ba. Masabtan sa tanan. So salamat kaayo kung inyo akong nasabtan karon wa pa ko kailis mga bay. Mapay pag-abot na mo, nagpalimpyo ko sa ako ang ngipon kay, di ba sige kog ingon ninyo nga atong tuwa pa sa kuwait na pa ko 7 ka appointment nga wala nahimo. So gihimo na ko dire kay sige na jug ngul-ngul bitaw ako mga ngipon. Karon pa mi nakauli ganihang udto ni duaw sab ko dito sa akong usa ka ayaan nga sige pug tabang sa akong ginikanan og mga igsuon. Nagpasalamat lang ko sa akong usa ka iyaan po personal para sa iyang mga tabang sa akong ginikanan ng mga igsuon. So mo to nga mo among giadto ganihang udto. Karon mapay pag-abot na mo giusa na lang nako akong lakaw nga magkuan sa akong ipon kay di na jud makaya sige nagngulngol labi na init kay diri sa Pilipinas. Sige lakaw init kaayo so napalimpyuhan na gyud nako karon. Salamat sa Ginoo na nakasingit pagyud sa schedule. Dayon ugma pohon moadto ko sa uwa balita tulo akong lakaw ugma para usa na lang kalakaw. Ako jud nang gibudget akong time nga makuan jud ba nga mahuman gyud tanan ako mga lakaw. So ugma pohon mo sayo ko alas 5 pa lang sa kadlawon mo lakaw nako kay traffic ayo ang Manila. Diyos ko po, labi na Lunes bukas. Sobrang traffic talaga kasi unang araw ng pasukan. Sabi ng tsahin ko, pag alas 6 na daw ako alis, alas 9 na daw ako makasakay. Imagine that. Kaya kailangan alas 5, alis na ako. So, kailangan alas 4 or 3:30 or alas 4, gising na ako para mag-asikaso muna sa sarili ko. Magpitas-pitas, alam nyo na, ganyan. Tapos, OWA ang diretso ko. Punta ako sa office, sa main office ng OWA para alamin doon kung totoo ba talaga yung sinasabi nila na may makuha tayong financial assistance sa mga OFW na gusto na mag for good. So, babalitaan ko rin kayo sa mga lakad ko bukas. Pagkatapos niyan, mag-meet up ako, makipagkita ako sa mga followers ko na nandito sa Maynila. Yung iba, parang hindi sila makapunta kasi nga may pasok. Kaya binigyan ko sila ng chance. Ngayong Sabado, may time ako ng Sabado kasi kailangan Martes kasi may schedule pa ako ng ngipin ko at tapos schedule ng PhilHealth ko at saka yung sa pag-ibig. May schedule ako sa Martes ng umaga. Tapos after lunch, schedule ko naman yun ng ngipin ko kasi hindi pa tapos mga bay. Isa lang ang naano ngayon kasi ginabi na nga kami. Tapos pagkatapos noon, pahinga naman ako mga bay. Alam nyo, sa dami ko pong lakad, hindi ko pa naasikaso yung aking mga bagahe. Kasi gibungkag man yan sa airport sa Kuwait. Kasi nga sumubra ako sa baggage. So ayun, gibungkag nila akong bagahe. Hanggang ngayon, hindi pa ako tapos
mag-impake uli, mag-ayos uli ng aking mga bagahe. Kasi wala talaga akong time. Pagdating ko dito, talagang borlog sa akong mga bahay. Pagod sa biyahe kasi sobrang traffic. Nauubos po yung oras sa daan. Sobrang topic, sobrang init. So, kita-kits na lang tayo bukas ha, sa SM MOA. After lunch na lang tayo kasi wala na akong pampakain sa inyo ng lunch. Ano na lang tayo, pwede naman tayong kumain pero KKB tayo. Kanyang bayad. Okay, Diyos ko mga bay. Dayon, sa kadaghan sa akong mga lakaw-lakaw, syempre, kinahanglan po na ako sikasuhin, paligayahin mo naman yung sarili ko. Kasi sa buong 2 taon na pagtatrabaho ko, napapaligaya ko na po doon yung aking mga pamilya. Wag po kayong mag-alala, hindi ko sila pinapabayaan talaga, as in. Alam niya ng tiyahin ko kasi dito dumadaan minsan yung aking padala. Tapos, sa ngayon naman na nakalaya na ako sa kulungan, bigyan niyo naman ako ng pagkakataon na ipitas-pitas din yung sarili ko. Siya lang ba si Tun? Dayon. Oh my God. Bitaw, salamat kasi inyong comment ha, at least naka-explain ko ninyo, kabalo. Alam ko, alam ko na talagang nagagalit kayo, na-disappoint kayo, na bakit hanggang ngayon nandito pa rin ako. Mga bay, ang hirap naman na magbaklayin ako pa uwi sa probinsya na yung schedule sa flight ko is 26 pa mga bay, di ba? So kailangan kong sulitin yung mga araw yung mga araw na nandito ako, yung sa mga importanteng lakad, mga importanteng papeles na maaaring magamit ko pagdating ng araw kung sakali. So bigyan niyo naman ako ng chance na mag-relax naman mga bay. Kasi pagdating ko sa amin, talagang alam nila yun, talagang bumabawi ako. Hindi ko sila pinapabayaan. Ako lahat yan, mula umaga, tanghali, merienda, gabi. Lahat yan ako kasi gusto kong bumawi sa kanila. Kaya habang nandito ako, habang ako pa yung anak ng mga tiyahin-tsuhin ko. Kasi wala silang anak. Yung isang anak ng tiyahin ko na sa Saudi, nagtatrabaho sa, saan yun tiya? Burger King. Tapos yung isang anak niya, nandito lang din sa Marikina, sa Lamuan. Nung kumain kami doon sa catering, yung pinsan ko po yung naglibre, hindi po ako. Kasi mayroon naman yung medyo kaya eh. Hindi po ako ang nag-ano doon. Sila po yung nag-invite sa amin dito. Hindi naman po lahat ng lakad ko ako yung gumastos. Pamasahe lang. Diyos ko po, Rode. Pamasahe lang mga bay. Naintindihan naman nila ako na marami akong binubuhay. Marami akong tinutulungan. Naintindihan naman nila ako dito. Hindi naman sila ganun kagarapal. Hindi naman sila ganun kagahaman na mapagsamantala. No. Tapos, ayun mga bay. Sana naintindihan nyo ha yung explanation ko. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. Sana patuloy pa rin kayong magsuporta sa akin. At sana tuloy-tuloy pa rin tayo kasi malaking tulong na po ang ginawa ang inyong pag-view sa akin. Lalo na yung hindi nyo pag-i-skip sa mga advertisement, sa mga commercial. Malaking tulong po yan sa akin at sa buong pamilya ko at sa mga pwede ko pang matulungan. Kaya sobrang salamat po, sobrang appreciate ko po lahat. Lalo na yung mga hindi nyo po pag-skip ng mga ads. Alam ko, pag nanonood kayo, lalo na maganda na yung eksena, maganda na yung kwento, tapos biglang pumasok yung patalastas. So, skip naman kayo kaagad. So, sana lang makonsensya kayo. Charot. Kaya hindi nyo i-skip. Salamat ha, dayon. Maulag ito mga bay, daghan ya ikuglakaw. As in, wala dyan ko nagpundo aning balaya. May balay sa akong ayaan. Nagpaampon na ko diri. Oga, sige, gay nag-ingon akong ayaan. Pwede ba magpahulay ka? Bisan mo siya kaadlaw? Sige ra magkaglakaw. So, mauto nga. Hinaot nga, karon nga week na ako'y pahulay. As in, wala pa ko'y pahulay mga bay kay busy lagi kaayog ni lakaw. Pero akong mga lakaw, na ako'y tumong tuyo sa akong mga lakaw. Hindi lang yun as in, kanang biga-biga, yung gala-gala, no. Meron po ako mga purpose ng aking mga lakad.
Kaya hindi po basta-basta ako lalakad na walang kwinta lang. So, ayun. At maraming salamat po talaga. Kailangan ko nang magbihis. Hindi pa ako nakabihis mga bay. Nalungkot ako bigla sa mga comment. Salamat kayo. Sa mga wala nag-skip sa mga patarasta. Salamat kayo ninyo tanan. Dako na kayo ng tabang. Misag kada usa sa inyo. Dili mo mag-skip. Dako na kayo ng tabang. Diri na ako. Diri na mo. Tanan. Salamat kayo sa tanan. Naot nga patuloy pa rin kayong magsuporta sa akin. Laban lang tayo. Kaya natin to. Basta magpitas-pitalin sa kunin nyo. Ay, kumanabi ko pamasaan to mga sako, mga kuan dito, mga trabaho pa imo, piting silot, ay ako ni uli. O kaluwi sa Ginoo na tapos ko rin yung mga silot. Nag-isip